So what is up guys, welcome back na naman sa aking YouTube channel. So today's video is may gagawin na naman tayo bago na naman experiment. Ito yung tinatawag na NAND gate as universal gate. So this is experiment 6. So pang-anim na talaga nating experiment sa ating YouTube channel. So ang ating gagawin today is marami syempre. So, ating objective for today is to implement different gate operation using NAND gate or gates. And number 2 is to simplify the output expression of a digital circuit. So, ito yung mga equipments na gagamitin natin. Makikita nyo sa ating screens. So, first is 5 volts DC power supply. And second is 74 LS00. And third one is 1 piece 5mm LED na red. And then next is isang pirasong 220 ohms na resistor. And next is dalawang pirasong SPDT switch. And syempre breadboard and jumper wires. So makikita nyo dito sa aking screens, and andito yung figure A na ating gagawin na today na circuit at figure B. Ayan, makikita nyo. So, andito rin yung mga possible truth table na ating gagawin para mas madali nyo ma-imagine kung ano yung magiging output ng ating video. So, ayun yung truth table A at truth table B. So start na natin ang ating experiment. Let's go. So, start na tayo ng ating experiment. Experiment 6. So, ito yung tinatawag na NAND gate as an inverter. So, ang gagawin natin sa NAND gate is gagawin natin siyang inverter using this IC. So, let's get started. First natin gagawin is kumuha tayo ng jumper wires for VCC and ground. So, kakabit na natin yung VCC and ground. Pin 7 papuntang negative at pin 14 papuntang positive. So, yun, nakabit ko na. Next natin gagawin is kumuha na another jumper wire for pin 1 papuntang pin 2. Next is kumuha ng resistor na 220 ohms at ilagay ito sa pin 3. Yun, nalagay na natin. Next naman natin is yung LED. Yun, nakabit na natin. Next natin ikabit is yung ating input. So, isa lang yung gagamitin nating input for today's example na gagawin. So, bakit nga ba isa lang? Since pinagsama natin yung input A, input B, so magiging isa na lang ang magiging input nito dahil pinagsama natin siya. So, isang switch na lang yung gagamitin natin. Since nakabit ko na siya, yung positive at negative naman ng switch. So, kabit natin yung negative, yung positive sa taas. Since nakabit ko na siya, yan guys, kakabit na natin yung ating power supply. Kakabit ko na yung positive at negative.
Yun, nakabit ko na. So, let's start the simulation. So, nakikita nyo sa truth table natin kanina, yung 0 ang mauna na ititest natin. So, yan. Nakaset na siya sa 1. So, proceed tayo sa 0. Click natin ng 0. So, naka-turn on. So, next naman is 1. Naka-turn off. So, bakit nga ba ganyan yung ating output? Since gumamit nga tayo ng inverter using NAND gate. Kaya yung magiging output ng ating ng ating input is may invert. So dapat guys, dapat maayos yung mga circuit ay yung mga components nyo para iwas conflicts. So proceed na tayo dun sa figure B. So ayun guys, start na tayo ng ating figure B. So tinanggal natin yung ibang components kasi may mga pagbabago tayong gagawin sa figure B. So let's get started. So first natin gagawin dito is maglalagay tayo ng jumper wire sa pin 4 at pin 5. So bakit mo daw iniwan yung ating ground at BCC? Kasi guys, di na siya dapat galawin kasi andyan na talaga siya. Ayun lang yung kailangan na para mapagana yung ating IC. So proceed tayo. Next is maglalagay tayo ulit ng another jumper wire sa pin 3 papuntang pin 5. So yun. Next naman natin gawin is maglagay ng resistor. Yun, nakalagay na yung resistor natin guys. Next naman is yung ating LED. So, lagay natin siya sa negative. So, dapat yung LED nyo, yung paan ng LED, yung negative yung nakalagay doon sa negative din. Yung cathode yun ilalagay nyo sa negative. And then, next naman natin is yung mga inputs nating mga switch. So, yung mid pin ng ating switch, kakabit natin siya sa pin 1. Then, yung positive naman ikabit natin sa taas. So, nakabit na natin. Yung negative naman. Nakabit ko na guys. Lipat ko na lang. So, next natin gagawin is yung ating isang input. So, bali dalawang input na yung ating gagawin ngayon sa figure B. So, middle pin ulit. Middle pin ng switch papuntang pin 2. Magkatabi siya ng isang input natin. Yan. Next is kabit naman natin yung ating positive. And yung negative sa baba. So, yun, nakabit na natin lahat. So, ayan, nakikita nyo naman. So, yung top view niya, ganyan. Yan. Ay, mali pala akong kinabitan dapat dito sa baba pa.
So, check nyo palagi yung guys, yung circuit nyo bago kayo mag-start ng simulation. So, yun. Okay na lahat ng ating connection. Nakabit na natin na maayos. So, ready na for simulation. So, let's go. Kakabit ko na yung ating power supply. So, positive, kakabit ko na. Yung negative. So, start na tayo ng ating simulation. So, siset natin siya sa 0. Yan. Set natin siya sa 0 kung gagana ba siya. 0 and 0. Tingnan natin ang output. So, naka-turn off pa rin guys. So, yung isa naman, 0 and 1. Yun, di pa rin gumagana. Yung kabila naman, 1 and 0. Yun, di gumagana. And lastly is yung 1 and 1. So, check natin kung ano magiging output niya. 1 and 1. Yun, umilaw siya guys. Since, di ba NAND gate? Sa circuit natin, may isang NAND gate doon na magiging inverter. So, yung katulad siya sa ginawa nating una. So, yung NAND gate na isa, mako-convert siya into AND gate na. AND gate na IC. So, ayun lang yung logic dun guys. Yung inverter ay yung bago ng ating experiment sa figure B. So, ayun lang guys. Maraming salamat sa pakikinig. Huwag nyo kalimutan i-click ang subscribe button and notification bell para lagi kayong updated sa aking mga future experiment na gagawin. So, pasensya na sa mga cables na maraming salamat. Goodbye. So, explain lang natin kung paano ba naging inverter yung isang NAND gate. So, ang ginawa natin dun is pinagsama natin yung input A at input B ng isang NAND gate. So, pag pinagsama yon, tapos naging isang na lang, pag magkasama yon, magiging magiging NAND gate siya. Kaya siya na-invert niya yung mga output ng natin. So, papakita ko sa inyo yung dito sa ating screen yan. So, I hope na may natutunan kayo today's video. So, I hope you like it. And don't forget to click the subscribe button and notification bell para lagi kayong updated sa aking mga future video na aking gagawin. So, marami-rami pa yan guys. So, stay tuned. So, maraming salamat. Goodbye.